Okay, pain din. Malambot naman. Ang sarap. Kasi lasang garlic talaga siya. Parang hindi mo akalain na ano sa insekto. So good. Walang kasamang ipis. Walang something na malalasahan talaga. Kamaruma. Sinigang na baboy. Yung pang-spray ng mangga. Pero hinahalo lang. Yung tinawag nila sa akin. Kanin sa dahon saging, sinangag na bawang. Kasi pag nalalaglag. Ito baka nasa kabila. Ano eh? Kalderetang baka. Wala, kiyakit. Dapat sabihin mo kung ano nang available, bigyan na lang. Walang available. Pag available na yung pagkain, pag naluto na, ano naman, pag-hintayin na naman. Parang sarap ng ginataang kalabasa. May labong oh, pero ayokong, ayan. Sotik. Order siya ng adobong kamaro. Pritong itik. Nano pa? Batute tugak. Nano pang in-order mo, boy? Ito, ginataang zuzo. Walang kasawayan sa ginataang zuzo. Thank you! I think this is ours. This is one of their rooms. This one is air condition. Kasi we went in the inside sana and to try the merienda buffet. But the problem is only 12:30 this time, and the buffet will start at 2:30 and we're gutom na. So we tried the lunch na lang na a la carte. Pinapaitan. Hindi, this is sabaw. I think the extra sabaw. Yay! May extra sabaw kami. Thank you! Relax ma. Mami ayapang. Hindi kasi... Naniti. The rice. Thank you. Oh my God. I think this is the camaron. Nakabakot din pala yung ano eh. Oh my God. The patute. Salamat. Wow! Daming sabaw. Dami sabaw. Wala pang iba. Mas manyaman yung malati, di ba ma? Mas malinam yung malati. Habang. Iba sa akin. Iba kasi garlic rice. Para siya, tawag nito. Puso ng saging. Sarap, di ba? Sarap sa... Sabi nga natin, di ba? Bili natin yan. Oh my God. Patute. Sarap pa, boss? Gusto ko try yun. Ay, sorry. No, it's this one. It's... Actually, hawakan ko siya. Like, nanong brino ko to? Suso. Malambot naman. Ang sarap. Kasi lasang garlic talaga siya. Parang hindi mo akalain na ano sa insekto. So good. Walang kasamang ipis. Walang something na malalasahan talaga. Kamaruma.
sa atin din yan, sure. Wala nang space. Thank you. This one is pinapalitan. Oh. The pritong tiki. Mapayan. Sige po. Kapaturetang baka. Lagot ka lang. Oh, ang dilim kanina, di ba? This is my sinangag sa bewang, sa bawang. Oh, ang ganda. Ah. This is pinapaitan. Pinapaitang kambing. Talagang luto ka pang pang. Bango, walang anggo. Ewan ko lang sa lasa. Talagang luto ka pang pang. Wala, walang anggo. Masarap. Malasa. Oh my God, baha na. Baka. Lang. Nakano? So good. Hindi na ako makauwi niya. So good. Malakas ako na. Ayun na, may isa pa. Ano ba? Totoo po ito manok yan. Abot mo nga, be. Tingnan ko. Baka naman ganta. Ito yung paldewo nyo. Ba't ang laki niya? Taas mga stick po ba? Akala ko pet ng manok. I think this is pet ng... Ang laki. At ang bango. Pet nga naman siya. Oh. Thank you. Nalita ko na to. May favorite. Kaya malaki kasi may laman siya. Hindi basta puwet-puwet lang. Talagang included yung ano ng laman. What's that, Beth? Pulutok? Thank you. Kain ka pa? Say, wala kang tuyo kalamansi. Ano yung kalamansi mo, patis? Sabi tayo. Ba't the pulutok? Hindi nila nakuha. Bakit? Sila nila na. How is it? Tatangitik. Manya-manya? Burime? Manya-manya? Sarap. Sarap. Yay! Manya-manya? Parang panghilang. How to eat suso? Nagsuso. Chicago. Wow! So, social name. Chicago. Escargot. Sa Kapampangan? Susyo. Man, anong aus ken Kapampangan ma? Susu lang. Susu. Kuhol. Kuhol. Tagalog is kuhol. Kuhol is Tagalog, I mean. Kami sa Ilocano. Tukmam. Tukman? Tukmam. Tukmon. Gusto ko yung susong banibit. Eh, yung mahaba na ma, no? Ako din. Gusto ko rin yun. Kanin pa, ma? Hindi na. Kaya suman ninyo. Duman. Duman? Ano na pala, ano na yung duman sa Ilocano? Tuma. Tama. Kamalo? Ay. Panalo sa akin ng sinigang na baboy.
Kalderetang baka. Ano yung kamaro? Paano ba niluto? Fried kamaro ba? Kamaro? Ito. Stir fry? Pinapaitan is good? Ayoko na. Tinry ko na marami yan. Ayaw pa video. Ayaw pa video. Kainis. Okay, fine. This is the batute. Nakain na ni Bubo yung legs at saka ni Epe. Half na ito yung wings. Wow, wings. Kamay pala, kamay. This. Ito ba? Pepe-akat. Masarap. Hindi. Tugok ano to. Bukid. Sarap. Kuya nga, bumibili ng palaka. Tinatawan. Ilang piraso lang. 270. Ah, talaga. Yung ang kamaro. Isang piraso daw saan Ken? Sa Kamiling? Pero Victoria, it's 3 pesos isang piraso. mas masarap yung malalaki. Malinam na. In fairness, ulo. In fairness, masarap naman siya. Pero ako lang kumakain ng pritong crispy ulo ng galunggong. Yeah, isda. Typical isda. Ito ba? Pepe-akat. Nagtugak. Tingnan natin. Sobotube. Meron siyang May kamar sa loob yan. hindi naman. Carne naman siya sa loob. Mamusit yan. Buba. Bato te. I'm good na this. Ayaw ko kasi yung may laman. O, diba? Ayan siya. Laman niya. Kamaro. Hindi. Ayan ang tabak. Well, it's good. Lasang inubos. tortang, kasi tortang giniling niya talaga yung at chicken club na, di ba? Kaya siyang karne sa loob. Pero nung maliliit kayo, ang ginagawa ko, kalakati. Mura ang palakan. Nung maliit kami, Tinatagtad ko. kumakain na kami nung maliit kami. Minsan naman ang ginagawa kong ulam natin. Nung nasa labota. So pinipigay mo kami, sabi mo, fried chicken, pero palaka pala yung pinapakain mo sa amin nung maliit kami. Tortang palaka. Masarap din. Tortang talong? Hindi, tortang. Yung tortang giniling. Parang hindi naman kwento. Kambing? Kahapon may nakita kaming kambing, lundag-lundag siyang ganyan. Sabi ko, bubuksan ko yung pintuan. Kukoy. Patamihin natin yan. Kayang benta. Kaganda pa mo niya, Negens. Kaganda pa mo ng balbo niya. Na, mama. Galing kami doon sa malayo. Tapos doon sa bukid, may nadaanan kami. Kambing, nasa daan. May kinukuha siya doon sa may puno. Nilulundag siya. Sabi niya, lundag-lundag siya. Ganyan, parang aso. Sabi ko, uy, tukso. Buksan yung pintuan ng kotse siya. Yakapin. Tsaka mo takpan yung bibig. Para hindi sumisigaw. Pero imagination lang namin. Nangangarap lang namin kaming gawin yun. Pero hindi namin ginawa. Tapos yung pagdaan namin ganyan, meron na naman. Ang daming kambing. Parang nanunukso ka. Parang nanunukso.
Kambing. Si Bubu habang nagmamanya, pumupuso yung mata. Puro kambing na rin. Gusto niya yung kambing. Siya, gusto niya kambing. Dinadayo. Okay lang. Pero depends sa pagkakaluto. Dinadayo. Ano, kaya lang may busog. Di ko alam. So, I don't think maubos namin lahat to. Pero everything's masarap. Masarap pa sinigang na baboy. I love it. Fried itik. Okay naman pag ganun. Okay naman, pero hindi lang kasi ako mahilig sa fried itik. Yung pulutok, hindi lang nakuha yung gusto kong pulutok. The camaro, sarap. The kalderetang baka, sarap. The batute, sarap. Pinapaitan, sarap. Sinigang, sarap, sarap, sarap. Ginataang suso. Ano sabi ni Bubo? Escargot. Escargot. Mali na naman yung pronunciation ko. Escargot. Point. At ang sili nila dito, ano sabi mo ba? Maang-ang. Maang-ang. Yan. Everything's masarap. Eh, yung ano, Bubo, masarap ba? Yung puwet ng manok? The puwet ng manok, hindi ka lugi kasi. 3 piraso siya. Eh, hindi, dahil maliit lang yung puwet, pero may kasama siyang laman, diba? Tinapias yung... Oo, tinapias yung parang likuran nung ano niya. Tabi nung puwet-puwet. Ah, ito na yung susunod. So good. Akala ko yung puwet-puwet lang talaga. In fairness, bumibili sila ako eh. Mura lang kasi yan. In fairness, pwede talaga siyang ulamin, no? Kasi may laman. Diba? Good na. Good na siya. Good na. Ano ba ang nalimot ko? Wala na. All good? Mamaya dessert, bubay dahil. Hindi na. Ang pakwan, tikman ko yung pakwan. Kasi yung pakwan? Ito ang... Pakwan is pakwan lang. Mag-dessert pa. Do you want dessert? Letam. Halo-halo. I think halo-halo. Something like that. Baby, pa-book na ko ng menu ulit. Salamat! So, habol daw yung isa dito ng dessert. Titignan lang. Magbababay na ako eh. Magla-like and share na sana ako eh. Pero, Hindi. check the dessert. Hindi. Try natin. Hindi. Kasi hindi ko rin maubos yung isang halo-halo. Ayun na po, bebe. Mama, dessert. Natuwa ako sa... Ayun yung dessert. Kaldereta. Ayun yung dessert. Red horse. Sabi ko, pagkain ng tokha. Sorbetes. Ay, sorbetes. Buli mo? Try mo sorbetes. Sorbetes ito. Alam ba, nilabas ko yung ice cream sa freezer kanina, kagabi. Sabi ko kakainin ko. Hindi ko rin nakain. Nani yan? Gabi flavor. Ayoko gabi. Ale, ube. Mangga at inangit. Turon alamon. Buka yung saging at gatas ng... Buka yung saging at gatas ng kalabaw. Hindi na kayo magpapagano ng pagkakas. Kung saan ito? Late chip lang. Let's chip lang, mama. Doon na. Kung ba gusto mo? Hindi ko maubos. Halo-halo, pero hindi ko maubos kasi nakakainis. I'm so takaw mata lang. Ay, gusto yung dami in order. Yan. No, I mean dessert. Halo-halo. Gusto ko ng halo-halo, pero hindi ko maubos. Ayaw doon nila naman. Yung kaldereta na pura ako. Kasi mahilig ako sa patatas. Naubos ko yung patatas. Ayun! Patatas. Bubo na anong bari mo? Dessert. Ha? Magdadasal. What do you mean magdadasal mo? Ano? Yung pa namin sa every 2 o'clock. Tagal naman ng dasal nila. How is it, Mama? Yay! Yan yung halo-halo ko din. I'm so takong mata. Hindi pa.
Ito, baby. Ito. Ading. Salamat. How is it, mama? Sabihan mo yung totoo. Take out na naman. Kaya si Bebe meron siyang kasi against the light oh. I don't know why. Leche plan. Hey! It's nice. And then I have halo-halo. Yun yung buo ang pakita mo ko leche plan. Leche plan mo. Pakita ko na yung leche plan ni mama. Kasi order din siya ng leche plan. Oh. Ano ba? Yun oh. Masarap. It's Alam ko na bakit patigas? tingnan ko nga. Galing rep. Creamy. Galing rep. Masarap. Magatas. Oo, ayun na yun. Pinakita ko lahat So, ng ano, na gano'n na si Mark Ferrer. Tapos, sumagot sa akin kung Wait. sa ano niya. So, tingnan ko tong Sumagot na. Makakalam. the ube. Sabi niya, Kasi kailangan ko receive titignan. po yung lahat ng concern. Wait, mama. Nagbi-vlog ako. Sorry. Saglit lang ba? Tikman mo yung ube, ma'am. Ube is good. Halayang ube. Good. Lasa naman ng ube. Leche plan, di ko natitikman. It's the same, of course. This is really halayang. Di ba? Ang yaman niya. Si Eve may pag-gano-gano kasi ayaw magpa-video. So, dito matutuwa ka. Share tayo sa halo-halo. Kasi, ayaw nila makishare kasi busog na. And alam nilang ang takaw mata, hindi ko mauubos. But I think, panalo. Hindi ka magsisisi na umorder ka ng halo-halo na kahit nabusog ka na. Pwede ko ito unti-untiin. Papahinga lang ako. Tapos mauubos ko rin yan. Kung hindi ko maubos, sure yan, may manguubos dito. Don't forget to like and share and subscribe. Thank you for watching!